Buy and sell ang mga asasakyan, kotse, van, multicab at motor din. Nagre-recondisyon, nagre-repaint ng maayos. Labasan, bongga-bong, dito kami ready. Quality work sa bawat ride. Serbisyo namin, siguradong pride. Para sa pangarap mong sasakyan, Don Marzo Garage, laging handa. Don Marzo Garage, ikaw ang bida sa bawat kotse, van at motor dito sa Don Marzo Garage. Walang problema, labasan, bongga-bong, sulitin ng saya. Close van o motorcycle, gusto mo, iayos namin kahit ano ang need mo. Buy and sell, mabilis at legit. Don Marzo Garage, sagot sa hit. Quality work sa bawat ride. Serbisyo namin, siguradong pride. Para sa pangarap mong sasakyan, Don Marzo Garage, laging handa. Marzo Garage, ikaw ang bida sa bawat kotse, van at motor dito sa Don Marzo Garage. Walang problema, labasan, bongga-bong, sulitin ng saya. Repaint, recondition, any style gusto mo sa Don Marzo Garage, laging go. Sama na dito, hatid ay saya. Sasakyan mo, ready na sa biyahe. Marzo Garage, ikaw ang bida sa bawat kotse, van at motor dito sa Don Marzo Garage. Walang problema, labasan, bongga-bong, sulitin ng saya. Marzo Garage, ikaw ang bida sa bawat kotse, van at motor dito sa Don Marzo Garage. Walang problema, labasan, bongga-bong, sulitin ng saya. Buy and sell ang mga asasakyan, kotse, van, multicab at motor din. Nagre-recondisyon, nagre-repaint ng maayos. Labasan, bongga-bong, dito kami ready. Quality work sa bawat ride. Serbisyo namin, siguradong pride. Para sa pangarap mong sasakyan, Don Marzo Garage, laging handa. Don Marzo Garage, ikaw ang bida sa bawat kotse, van at motor dito sa Don Marzo Garage. Walang problema, labasan, bongga-bong, sulitin ng saya. Close van o motorcycle, gusto mo, iayos namin kahit ano ang need mo. Buy and sell, mabilis at legit. Don Marzo Garage, sagot sa hit. Quality work sa bawat ride. Serbisyo namin, siguradong pride. Para sa pangarap mong sasakyan, Don Marzo Garage, laging handa. Marzo Garage, ikaw ang bida sa bawat kotse, van at motor dito sa Don Marzo Garage. Walang problema, labasan, bongga-bong, sulitin ng saya. Repaint, recondition, any style gusto mo sa Don Marzo Garage, laging go. Sama na dito, hatid ay saya. Sasakyan mo, ready na sa biyahe. Marzo Garage, ikaw ang bida sa bawat kotse, van at motor dito sa Don Marzo Garage. Walang problema, labasan, bongga-bong, sulitin ng saya. Marzo Garage, ikaw ang bida sa bawat kotse, van at motor dito sa Don Marzo Garage. Walang problema,
and sell ang mga sasakyan, kotse van, multicab at motor din. Nagre-recondisyon, nagre-repaint ng maayos, labasan bongga-bong, dito kami ready. Quality work sa bawat ride, serbisyo namin siguradong pride. Para sa pangarap mong sasakyan, Don Marzo Garage laging handa. Don Marzo Garage, ikaw ang bida sa bawat kotse, van at motor dito sa Don Marzo Garage. Walang problema, labasan bongga-bong, sulitin ng saya. Close van o motorcycle, gusto mo iayos namin kahit ano ang need mo. Buy and sell, mabilis at legit, Don Marzo Garage, sagot sa hit. Quality work sa bawat ride, serbisyo namin siguradong pride. Para sa pangarap mong sasakyan, Don Marzo Garage laging handa. Marzo Garage, ikaw ang bida sa bawat kotse, van at motor dito sa Don Marzo Garage. Walang problema, labasan bongga-bong, sulitin ng saya. Repaint, recondition, any style gusto mo sa Don Marzo Garage laging go. Sama na dito, hatid ay saya, sasakyan mo ready na sa biyahe. Marzo Garage, ikaw ang bida sa bawat kotse, van at motor dito sa Don Marzo Garage. Walang problema, labasan bongga-bong, sulitin ng saya. Marzo Garage, ikaw ang bida sa bawat kotse, van at motor dito sa Don Marzo Garage. Walang problema, labasan bongga-bong, sulitin ng saya. Buy and sell ang mga sasakyan, kotse, van, multicab at motor din. Nagre-recondisyon, nagre-repaint ng maayos, labasan bongga-bong, dito kami ready. Quality work sa bawat ride, serbisyo namin siguradong pride. Para sa pangarap mong sasakyan, Don Marzo Garage laging handa. Don Marzo Garage, ikaw ang bida sa bawat kotse, van at motor dito sa Don Marzo Garage. Walang problema, labasan bongga-bong, sulitin ng saya. Close van o motorcycle, gusto mo iayos namin kahit ano ang need mo. Buy and sell, mabilis at legit, Don Marzo Garage, sagot sa hit. Quality work sa bawat ride, serbisyo namin siguradong pride. Para sa pangarap mong sasakyan, Don Marzo Garage laging handa. Marzo Garage, ikaw ang bida sa bawat kotse, van at motor dito sa Don Marzo Garage. Walang problema, labasan bongga-bong, sulitin ng saya. Repaint, recondition, any style gusto mo sa Don Marzo Garage laging go. Sama na dito, hatid ay saya, sasakyan mo ready na sa biyahe. Marzo Garage, ikaw ang bida sa bawat kotse, van at motor dito sa Don Marzo Garage. Walang problema, labasan bongga-bong, sulitin ng saya. Marzo Garage, ikaw ang bida sa bawat kotse, van at motor dito sa Don Marzo Garage. Walang problema,
Sell ang mga sasakyan, kotse van, multicab at motor din. Nagre-recondisyon, nagre-repaint ng maayos. Labasan bongabong, dito kami ready. Quality work sa bawat ride. Serbisyo namin, siguradong pride.